Hello guys! Sino nakaisip ng gawain na to? At nadamay na naman ako. Good morning! 8:30 pa lang ngayon. Ang aga-aga namin magwalwal, no? Yan, nagplano nga kami na pumunta sa top, guys. So, natuloy plano natin! yun nga, papunta na nga kami doon. Tapos, nag-uusap kami kung ano yung mga expectations namin doon. Maingay. Natatakot ako eh. Pero nakaka-excite. Anong na-expect mo? Na-expect ko na sa ano yung pogi doon. Pogi yung pag-a-assist, hindi lang yung pogi doon. Oh, kasi mamaya pogi, hindi ka naman pinansin. Ayun, so guys, andito na kami sa top, guys, shooting range. Hindi ko alam pangalan mo. May 36.1. Ayun, so guys, papasok na kami. So, social distancing pa rin tayo, ha? Narinig yun yung putok? Kala ko din. malakas. Uwi na tayo. Ayoko na. Mga guard yung nagbabaril-baril dito. Ba't tayo napunta dito? Hindi ko nga rin alam. Wala parang Ayun sila. wala palang Koreano. Babae na po ba? Itong bala. Promo po ba? Ah, yung promo. Yes po. Magbabayad na daw. ID daw, ID. May matapang ako. Sige po. Sumali na lang po namin dyan. Kasi uwi ako hindi ako. Nagbablog ah. Vlog? Ako magbablog. Vlog takeover. And now we're going to register here for the promo. Ano na yung promo? Actually, this is the Valentine's Day promo. It's 1,000 for 2 person. Wherein we are 4, so we're just gonna pay 2K pesos. And then we have that 3 humid IDs with 1 company ID which is not valid. But bear with it because it's our friend. Pero ba't ba ako nag-i-English? Pag nagbablog ba English? Baka English lahat din ang paano. Ano po yung caliber? Okay, 9mm at saka 45 ang available. Ano po yan? Ano po yung Ano ba maganda? yung mahina? Hindi gusto po namin yung malakas. Yung malakas. Ay, yung caliber. Okay. Wait lang na. And now, we're Ito going daw. to choose if it's, what's that? 9 caliber? 38 or yung 45 na yung caliber is bala. Tama ba? Ano po yung 45? Sa akin, bulinggit lang. Ay, buligid. Pag malaki po, malakas Okay lang ba yun. nag-picture doon? Pag yung 45 po, mas malakas siya. Compare sa Yung 38. maliit lang. Sige, sa maliit na lang po. Kasama ko muna. sa documentation ko. Lahat? 9mm na lang. Pwede po bang half? Hindi. Hindi pwede. Yung isang Mix. promo ko 9mm, yung sa promo 45. Okay Oo. lang. tayo. 45 po kami. Tan isa. So, ang inano namin guys, itong isang 45 and 38. So, ayan yung pagkakaiba niyan. So, mas malakas yun syempre yung 45. Yung 38, mga pang duwag. Ano pinili natin? 45 na lahat. Hindi na, okay na yan. Kasi, hiram ka na lang sa akin isang bala. Ah, sige. Isang bala ka lang. Ma'am, ito po. Yun, so, waiting lang kami. Bibigyan kami ng headphone. May Earmuffs. headphone dito. Kulay dilaw yung gusto kong headphone. It's not headphone. We want earmuffs. This is the paper, what do you call this? Bullet. Bullseye. No, it's not. Target. Target paper. Tingin muna namin yung isa namin kaibigan na pinagpapawisan na. Ayan, anong nararamdaman mo na malapit na tayong pumasok? Naiiyak lang po ako. Ang artist. Buti pa to. Excited. I'm so very Siya excited. Ito, uso na umuwi. Ayan, so may salamin din pala guys. May salamin din. So madodoble yung salamin natin. Ayan. Headphone. Wala ako masyadong naririnig ngayon. Tama lang naman yun na wag mong pakinggan yung sinasabi ng mundo. Tabat sinising. Nanginig ko! Sakto! Nanginig ko ba yun? Papaso na kami. Ready ka na ba? Hindi. Hindi pa ako ready, guys. I'm so scared. Mars, ready ka na?
Thank you rin. Kinakabahan ako. Kinakabahan ako. Oh, ang daming itlog dyan. Ilang itlog kaya yung nabili dito? Dito. Thank you, kuya. Yung mo muna bag ko. Uy, wait lang. Oh my gosh, so wala ko. Yan, so guys, ang lakas talaga. Hindi ko alam pinagagawa namin sa buhay namin. Kuya, okay ka lang dyan? Kuya, malakas ba yan? Ay kuya, hindi ako naririnig ni kuya. Hindi kami nagkaharinigan dito kasi nga naka-headset yata si kuya. Hindi naman kuya mabibitawan. Wala namang ganun isa. Subukan mo. Ano mga pulsan? Saan mo yung hawak? Mas light yung hawak mo kanya. Ayaw mo pa. Medyo may lakas to ha. Ah. Dito ba na? Hindi ko kaya yung malakas. Wala naman. Hindi ko alam kung ano pinasok namin. Parang hindi ko kaya yung shotgun. Yan, kinakabahan si Marge. Kasi sobrang lakas kasi. So much. Kung safety service mo na yung ganyan. At kayo mo na pagkarin mo na, saka mo siya ipapasok. Lahat-lahat ka na. Wala ka, testing. Ang gaano nga. Fine. Siyempre kung may bitawan, kasi ang sinenta siya. Tama ka. Unang putok ni Marge. Wala ka. Ito na nga. Pantay mo na. Sino man mabigat? Joker ka. Ilabibigat ka na. So what's the feeling? Last five. Para hindi ko kaya mag-shotgun. Pwede nyo i-convert. Okay. Ayan na. Pwede nyo i-convert ko ng dito. Kung ayaw nyo mag-shotgun. Ayoko na ito. Kaya nga, i-convert mo sa counter ng Convert na lang natin. Oo. Okay, sorry. Okay, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Yan, so guys, tapos na ako. Hindi kami nag-shotgun. Kukuha na ako ng bago. Yan po yung mga first time. First timer. Wow, may bullseye. Tadaan! So, ipapa-frame ko yan. Shooter din. Sa kwarto ko din. Yan. So guys, ang saya dito. Sana dumalaw din kayo sa top guys. Mag-ready lang kayo ng pera kasi syempre 1,000 to. Encourage. Pag huwag yung abo, itututok sa akin. Sinabi ni Kuya, yung lakas. Imagine mo ganun kalakas, tapos mapaparin mo yung tao.
Baka mag-ganon yung katawan niya, di ba? Kaya nga yung pag yung shotgun, yung pagkabaril yung boobs. Oo, akala ko lagi na expand lang sa drama sa Pero guys, kapag na-try niyo pala talaga, yung baril, ang tawag doon. Uwi na tayo. Tara na, uwi na daw tayo. But all in all, we had fun. And we keep coming back here. Yeah! Yayo. Sige, mag-first. Natigil na talaga po si Tiger. Ano na? Natigil na talaga. Oo, kuya. 45. Kuya, first time mo ba member ka dito? Ako? Hmm. Hindi, mandirect Please ka, po. kuya? 22 years in service na. Wow! Militar ka, kuya? Paminsan-minsan. Kasi ngayon, hindi, simpleng Pilipino lang po ako ngayon. Habi mo lang, kuya, mag-ano. Yung may-ari nito, 'di ba naka-register naman siya sa ano. Sure. Tapos yung mga baril, Legit lang yan. license yung mga baril yan. Yes. Paano yung Napapasok license? yan ng wala. License. Ayun o, unlicensed firearm. Ano yung license? So lahat ng ginamit namin firearms is licensed. Wala, doon nakaharap ka sa salita. Pagdala ng baril. Hindi ko kasi makita kung nakikita sa... Ay, pala yung mga license. Una, dapat you have a license to own and possess firearm. Diba? Tapos second, dapat yung firearm mo, license siya. Oh. And third, dapat meron kang permit to carry. Permit to O carry. permiso sa pagdadala ng baril. Pagka wala yun, naku, wag na lang. So, kuya, meron kang ano, So ilan yung license niyan? Ilan lahat? This is all for only one firearm. Or apat? Oh, No, apat. For only one firearm, kailangan meron kang tatlong license. Oh. So, may sarili ka, kuya? Dalawa baril mo? Carry to ano Kung lang. ilan ang baril mo, yun dapat ang dami ng lisensya mo. Yeah, alright. Halimbawa ako, believe it or not, I have 510 guns. 510? Yeah. Wow. 10 for myself and 500 dun sa agency na ako. Meron ka. Kaya natuwa ko kanina nung nakita ko na first time tapos gano'n maganda yung putok niyo. Grabe, kawawa mapapangasama. Siguro nakita niyo kasi nag-promo dito ng February. Opo. 888 999. 999. Actually, kuya, yung promo pang sa magjojowa, wala kaming mga jowa eh. Kaya naghanap kami ng mga friends. Sa susunod na date ninyo, doon kayo pupunta sa Armscor. Armscor, yes! So, Kasi maluwag, tapos open field. So you can move. So, Armscor rate us. yes! Woo! Super saya. Sobrang gusto ko ding i-share to sa inyo. Sana may magkaya ulit.